what's up guys? Isang mapagpalang umaga muli. Ayun na, nakakita na naman tayo ng quality Persian male. Ayun, hindi ko alam kung ano yung kulay nito. Pa-ID na lang guys sa mga experts po dyan sa Persian. Ayun na. Comment down below po kung ano yung kulay niya guys. Hindi ako masyadong marunong sa Persian eh. Ayun. Ano yung kulay nito? Ba? Ganda, laki. Para siyang sinlaki ng toy poodle. Ayun, laki. Bigat Baby pa. Baby pa po to guys, 10 months pa. Yun sa mga gustong magpa-stud diyan, nandito lang po ito sa sa Bunuan, Tondaligan. Malapit po ito sa sementeryo. Au. Ayan gusto niyo magpa-stud yan. Comment down below para i-direct ko kayo doon sa may-ari. Kayo mag-usap. Yan. Meron din pong available na kittens, tatlo. Yun sa mga gustong naghanap po diyan ng Persian. Yun. PM lang kayo, bibigay ko yung picture sa sa